Hello guys. So welcome back sa ating channel. Magtatambang ulit tayo dito sa dati. Let's back tayo dito sa Maisa. Ayan guys, yung Maisa no, hindi pa naani itong isa. Itong likod na ani na yan dati. Diyan tayo tumambang dati oh. So doon tayo dati. Yan, yung gilid ng niyog na yan. So ngayon doon tayo. Doon tayo sa gitna ng mais. Yan. So ito yung babantayan pa rin natin yung mga niyog. Kaya lang kita na natin lahat ng niyog na pagdadapuan nila. Tsaka itong milina. Dati hindi natin kita itong milina nung nandun tayo kasi naharangan ng mga niyog. So ngayon makikita na natin siya. Ayun o, dumadaan sila. Yun, sige guys, tago na tayo. Ito, nagputol tayo ng ibang dadagdag natin doon. Stay tuned guys. Yun, dito na tayo guys. Loob ng kura natin. Ito pala gagamitin natin guys na airgun, yung FX Wildcat ni Brother Chris, tsaka tong Eagle Vision na side cam. So yun, sana maganda yung kuha guys, sana malinaw yung kuha. Subukan natin tong FX para mapahinga yung natin, yung unit natin na isa. Yun, sige guys, stay tuned. Abang-abang na tayo. Meron na tayong tinirang isa doon, kaya lang hindi pa nakakabit tong side cam kanina. Yun, sige, stay tuned guys. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Ayan guys, pinangulot na natin. Anim. So, hindi natin nakita yung isa. Bali, 7 sana yan guys. 5 lang yung may video. Ito lahat yan, pero hindi natin nakita yung isa. Mamaya try natin hanapin. Baka nandyan lang. Stay tuned guys. Abang-abang pa tayo. Yun, bago tayo magpatuloy guys, shoutout muna tayo sa mga counters natin. Kay Patrick Lumawig, shout out. Kay Raymond Rodelas, shout out tayo doon. Kay Yomix Hunter, shout out. Kay Johnny Pineda, shout out. Kay Kabangbang Hunter TV, shout out tayo doon. Kay Dex TV, kay Daisy Ray Olande, kay Bro Boyet 39 Mix Vlog, shoutout bro. Kay Mario Conde, si MBC Mix Hunter, shoutout idol. Shoutout din kay Lahat de Hangin, shoutout idol. Kay Kabagis Hunter, shoutout Bagis. Kay Kaloko Hunter,
Shout out, idol. Kay Mike Belio TV. Shout out. Kay RC De Guzman. Shout out. Kay Roland Cortez. Shout out. Kay Kendall Kampung Vlog. Shout out, idol. Kay Noriel Sales. Shout out, idol. Kay Renante Tapia. Shout out. Kay JAB Hunters. Shout out. Kay Mando Coloma. Yung shout out, idol. Shout out din kay The Hunter Adventure. Kay Hunter Gumarapos. Shout out, brother, mantap. Kay OFW Hunter. Shout out, idol. Kay Ray Claro. Shout out, idol. Kay Tiksay Fishing Balamban. Shout out, idol. Kay Charlie Baniel. Kay Hunter Bloods. Shout out, idol. Kay Alanin Dino. Shout out, idol. Kay JRY9M. Kay Abraboy Adventure. Shout out, idol. Kay Josel Balderosa. Shout out, lakay. Kay Ariel Magbuwal. Shout out, idol. Kay EGR Gonzales. Shout out, lakay. Kay JR Beragit. Yun, shout out, idol. Kay Juri Semari. Serami. Shout out, lakay. Yun, shout out din kay Michelle Panela. Shout out, idol. Kay Warren B. Arcia. Shout out, idol. Kay Boss Dan Channel. Shout out, idol. Kay Josel Balderosa. Yun, shout out, idol. Kay Tumbaga Hunter TV ng Quezon Province. Yun, shout out, idol. Kay Daddy Nel ng Saudi Arabia. Shout out yan sa inyo. Shout out din kay Kapanabraag TV. Shout out, lakay. Kay Malawig Tribes and Fishing TV. Shout out, lakay. Kay Best Destroyer TV. Yun. Share out. Pa-share out sa next page. Adventure, sabi niya. Kay Jomar Olivar. Shout out. Kay Land Hunter TV. Shout out, lakay. Kay RV Legaspi. Shout out. Kay Nestor Lita. Shout out, idol. Kay Breeze TV. Yun. Kay Walper Aquino. Shout out, idol. Yun. Kay Lucano Sniper PH. Shout out, boss. Kay Reynante Tapia. Kay J. Valdez TV at sa team niya. Shout out sa inyo.
Shoutout din kay Rex Hunter TV, ay Rex Hunter PH. Shoutout lakay. Shoutout din kay GCG Ergan. Shoutout idol. Kaya yung tagagawa natin ng receiver. Kay Diosdado Ninal. Shoutout idol. Dami nating shoutout na icon. Kay Oliver Real. Shoutout lakay. Kay Rowell Season. Shoutout. Kay Yang M9N. Shoutout idol. Kay Desiree Olande. Shoutout idol. Yun kay Ilocano Hunter. Shoutout lakay. Kay Bobby D. Tibico. Shoutout idol. Cesar De Guzman Jr. Shoutout sir. Kay Nick Morris. Yan. Shoutout idol. Kay Robert Morales. Yan. Shoutout idol. Yun, shoutout na rin natin si Brother Chris na nasa US na. Iniwan sa atin yung FX niya kaya yun ang ginamit natin dito sa hunting. Hunting na to. Shoutout sa'yo dyan bro. Ingat-ingat dyan sa US. Ganun din kay Doy na nasa New Zealand na rin. Yun, ingat-ingat din sa New Zealand. Shoutout na rin natin si Nas Sampaga ng Mindanao. Yun, so sige guys, tuloy na natin yung hunting natin. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. Yun guys, 5 yung napulot natin. 2 na naman yung hindi natin nahanap. Yung daplit siguro yun. So yun, 5 lang nahanap natin. Sige, abang-abang pa tayo guys, stay tuned lang. Till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go.
2,000 years later. So yun, tapos na yung adventure natin guys. Uwian na naman. Yan yung naging spot natin. Tapos ito yung ginamit natin guys. Yan. FX malupit. FX na wildcat ni Brother Chris. Shout out Brother Chris. Ito yung FX mo. Malupit tumama. Yan, sige guys. Hanggang dito na lang yung video natin. So, hindi ko alam kung may nadali yung mga kasama natin. Si Pambit saka si yung utol ko. Yan, sige guys. Hanggang dito na lang yung video natin. Kita-kita ulit tayo sa next na video na naman.